Isang tao ang nagdulot ng terror at kaba sa United States simula 1978 hanggang 1995. Umabot ng 16 na bomba ang ipinadala niya sa mga universidad at airline na ikinamatay ng 3 tao at ikinasugat ng marami. Sa estilo ng kanyang paggawa ng bomba at pag-atake sa mga universidad at airline, ay tinagurian siyang UNABOMB. UN para sa university, A para sa airline at bomb. Nakalaunan ay naging UNABOMBER. Sino ang UNABOMBER? Bakit niya nagawang magpasabo? At paano siya nahuli ng alagad ng batas? Welcome or welcome back po sa aming channel. Ang kwento natin ngayon ay nagsimula nang ipanak sa mundo si Tudor John Kaczynski o mas kilala sa tawag na Ted sa kanyang pamilya. Siya ay isinilang noong May 22, 1942. Ang mga magulang niya ay lumaking mga Katoliko, ngunit sa paglipas ng panahon ay naging atheist o mga taong walang religion. Mula grade 1 hanggang grade 4, nag-aral si Ted sa Sherman Elementary School sa Chicago. Nag-aral siya ng grade 5 hanggang grade 8 sa Evergreen Park Central School. Bilang resulta ng exam na isinagawa nung siya ay nasa grade 5, na nagresulta na mayroon siyang IQ na 167, pinahintulutang siyang laktawan ng grade 6 at magpa-register sa grade 7. Bilang isang bata, si Ted ay may takot sa mga tao at mga gusali. Siya ay naglalaro sa tabi ng ilang mga bata na sahalip na makipaglaro sa kanila. Dahil sa labis na pag-aalala ng kanyang ina, dahil hindi siya nakikihalubilo sa mga tao, siya ay ipinasok sa eskwelahan ng may mga autism. Sa high school, siya ay nanguna sa academic at ang mathematics ay naging madali para sa kanya. Binugol niya ang mga oras sa kanyang kwarto sa pag-aaral ng matematika na sa halip ay makisalamuha sa mga kaedad niya mga bata. Sa buong pag-aaral sa sekundarya, nalampasan ni Ted ang kanyang mga kaklase. Kaya niyang lutasin ang mga advanced na Laplace transforms bago ang kanyang senior year. Kaya siya ay inilagay sa isang mas advanced na klase sa matematika. Sa tulong ng isang summer school course para sa English, natapos niya ang kanyang high school education noong siya ay 15 years old at agad siyang natanggap sa Harvard University. Sa Harvard, ang mga estudyanteng kasabayan ni Ted ay sumailalim sa pag-aaral na itinataguyod ng Central Intelligence Agency or CIA. Sinabihan sila na sila ay makikipagdebate ng personal sa mga kapwa nila estudyante. Ngunit sa halip ay sumailalim sila sa isang purposely brutalizing psychological experiment na labis na nakababahalang stress test. Sa panahon ng experiment, ang mga mag-aaral ay dinala sa isang silid, nakatali sa isang upuan at konektado sa mga electrodes na sinusubaybayan ang kanilang mga physiological reaction habang nakaharap sa maliwanag na ilaw at isang two-way na salamin. Ang bawat mag-aaral na kalahok ay susulat ng isang essay na nagdedetalye ng kanilang personal na paniniwala at edhikain. Pagkatapos ay may papasok ng isang hindi kilalang abogado sa silid kung saan mamaliitin niya ang mga estudyanteng nakatali sa upuan base sa mga essay na isinulat nila. Ito ay kinuhanan ng video upang malaman ang kanilang mga face reaction. Ang resulta ng pag-aaral kay Ted ay lumabas na siya ay nagpapakita ng matatag na emosyon. Sinasabing ang experiment na ito ay naging parang torture sa mga estudyante at ito ang nag-udyok kay Ted sa kanyang maling gawain sa hinaharap. Noong 1962, nakapagtapos ng pag-aaral si Ted sa Harvard. Nakuha naman niya ang PhD sa Mathematics sa University of Michigan. Noong 1967, naging assistant professor siya sa University of California, Berkeley, kung saan nagtuturo siya ng geometry at calculus. Siya ang pinakabatang professor na nagturo sa university na iyon. Nang makaipon ng sapat na pera, napagpasyahan ni Ted na mag-resign at mamuhay ng malayo sa mga tao. Noong 1971, lumipat si Ted sa maliit na tirahan ng kanyang mga magulang sa Lombard, Illinois. Pagkalipas ng 2 taon, nakabili siya ng 1.5 acres property na malayo sa lahat. Tinayuan niya ito ng maliit na cabin at namuhay na parang ermitanyo, na walang kuryente at walang fresh water na nanggagaling sa gripo sa Lincoln, Montana. Doon ay nag-aral siya ng mga survival technique. Namuhay siyang sinusuportahan ng kanyang pamilya. Sinasabing nag-umpisa siyang makaisip magpasabog na dahil sa mga nangyayaring pagkasira ng kapaligiran dahil sa development.
Noong 1978, pansamantala siyang nagtrabaho sa negosyo ng kanyang kapatid na si David. Nakalaunan ni natanggal dahil sa pangahara sa isang babaeng empleyado. Sa kanyang pagtira sa cabin, nagtanim siya ng mga gulay para sa kanyang pagkain at tuluyan niyang inilayo ang kanyang sarili. Ang tuluyang nag-udyok kay Ted na maghasik ng lagim ay nang makita niyang ang kanyang paboritong ispat sa kakahuyan ay dinevelop na para maging daan. Noong May 1978, natanggap ang unang bomba na ipinadala sa professor ng engineering na si Buckley Chris sa Northwestern University. Ang package ay natagpuan sa isang parking lot sa University of Illinois sa Chicago, kasama ang return address ni Chris. Ang pakete ay binalik kay Chris. Gayunpaman, nang matanggap ni Chris ang pakete, napansin niyang hindi ito naka-address sa sarili niyang sulat kamay. Agad siyang naghinala at nakipag-ugnayan siya sa pulis ng campus na si Terry Marker na nagbukas ng pakete na agad namang sumabog. Kahit na si Marker ay nakatanggap lamang ng kaunting pinsala, kinailangan niya pa rin ang tulong medikal sa Evanston's Hospital para sa kanyang kaliwang kamay. Sa investigasyon, ang bomba ay gawa sa metal na maaaring nagmula sa isang homemade workshop. Ang pangunahing bahagi ay isang piraso ng metal pipe na isang pulgada ang lapad at siyam na pulgada ang haba. Ang bomba ay naglalaman ng mga pulbos na walang usok kapag pumuputok. At ang kahon at mga plug na nakatatak sa mga dulo ng tubo ay gawa sa kamay mula sa kahoy. Sa paghahambing, karamihan sa mga pipe bomb na ginamit ay mabibili lamang sa mga hardware. Ang dulo ng kahoy na inilagay ay walang lakas upang magkaroon ng malakas na presyon na bumuo sa loob ng tubo. Ito ang naging dahilan kung bakit hindi nagdulot ng matinding pinsala ang bomba. Ang trigger device na ginamit sa bomba ay isang pako na pinaigting ng rubber band na idinisenyo upang ihampas sa anim na posporo kapag binuksan ang kahon. Ang mga ulo ng posporo ay agad na magliliyab at mag-aapoy sa paputok na pulbos. Gayunpaman, nang tumama ang gatilyo sa mga ulo ng posporo, tatlo lamang ang nag-apoy. Kaya sa imbestigasyon ng mga otoridad, ang bomber ay hindi professional pero may angking talino. Ang naunang pambobomba noong 1978 ay sinundan ng mga bombang ipinadala sa mga opisyal ng airline. At noong 1979, isang bomba ang inilagay sa cargo hold ng American Airlines Flight 444, isang Boeing 727 na lumilipad mula sa Chicago patungong Washington, D.C. Nang magsimulang umusok ang bomba, napilitan ng piloto na mag-emergency landing. Ang ilan sa mga pasahero ay ginamot dahil sa paglanghap ng usok. Isang faulty timing mechanism lang ang pumigil sa pagsabog ng bomba. Sinabi ng mga otoridad na mayroong itong sapat na firepower para mabura ang eroplano sa mundo. Dahil ang pambobomba sa isang airline ay isang federal na krimen sa Estados Unidos, ang FBI ay sumali na sa investigasyon na nagbigay ng codename na Unabomb. Ang US Postal Inspectors na unang may hawak ng kaso ay tinawag ang suspect na junkyard bomber dahil sa mga material na ginagamit sa paggawa ng mga mail bomb. Ngunit mas naging popular ang pangalang Unabomber. Noong 1979, nabuo ang isang task force na pinamumunuan ng FBI na kinabibilangan ng ATF at US Postal Inspection Service upang imbestigahan ang kaso. Ang task force ay binubuo ng 150 full-time na investigator, analyst at iba pa. Ginawa ng pangkat na ito ang lahat ng posibleng forensic na pagsusuri sa mga na-recover na sangkap ng mga pampasabong at pinag-aralan ang buhay ng mga biktima ng detalyado. Sa investigasyon ay hindi maikonekta ang dahilan kung ano ang dahilan ng pambobomba kaya hindi nila matukoy kung sino ang Unabomber. Kalaunay na naglabas ang FBI ng reward sa kung sino man ang makakapagbigay ng impormasyon sa kinaroroonan ng Unabomber. Ang unang malubhang pinsala ng kanyang pambobomba ay naganap noong 1985 nang si John Hauser, isang kapitan sa Air Force ng Estados Unidos, ay nawala ng apat na daliri at nabulag ang isang mata ng masabugan ng bomba na gawa ni Ted. Si Hugh Scraton, isang 38 years old na may-ari ng computer store sa California, ay napatay noong 1985 sa pamamagitan ng isang bombang puno ng pako na inilagay sa paradahan ng kanyang tindahan. Ang isang katulad na pag-atake laban sa isang tindahan ng computer ay naganap sa Salt Lake City, Utah noong February 20, 1987.
Ang Bombay ay itinago na parang isang piraso lamang ng tabla na nakakalat at nang tangkaing tanggalin ni Gary Wright, ito ay biglang sumabog. Pinutol ng pagsabog ang mga ugat sa kaliwang braso ni Wright at 200 na piraso ng shrapnel ang tumama sa kanyang katawan. Ang mga pambobomba ay tumigil ng ilang taon pagkatapos noon. Obviously, dahil hindi pa nahuhuli ang bomber, hindi alam ang dahilan ng pagtigil. Naisip ng mga investigador na posibleng baka nakakulong siya o nasa mental institution o kaya naman ay abala sa bagong trabaho o sa kanyang pamilya. Maaaring sinadya pa niyang ipagpaliban ang kanyang mga pag-atake hanggang sa mapagbuti niya ang kanyang kasanayan sa paggawa ng bomba. Ano man ang mga dahilan, nang magsimula siyang muli, may dalawang bomba ang halos sabay-sabay na muling sumabog. Pagkatapos ng 6 na taong pahinga, muling umatake si Ted noong 1993 na nagpadala ng bomba kay David Gallanter, isang professor sa computer science sa Yale University. Bagaman malumhang nasugatan, si Gallanter ay mabilis din namang nakarecover. Ang isa pang bomba na ipinadala sa parehong katapusan ng linggo ay ipinadala sa tahanan ng geneticist na si Charles Epstein mula University of California, San Francisco, na naputulan ng maraming daliri sa pagbukas ng bomba. Pagkatapos ay tinawagan ni Ted ang kapatid ni Gallanter na si Joel Gallanter, isa ding geneticist, at sinabing ikaw na ang susunod. Nakatanggap din ang geneticist na si Philip Sharp sa Massachusetts Institute of Technology ng isang nagbabantang sulat makalipas ang 2 taon. Noong 1994, ang executive ng Burson Mars Teller na si Thomas J. Moser ay napatay sa pamamagitan ng isang mail bomb na ipinadala sa kanyang tahanan sa North Caldwell, New Jersey. Sinundan ito ng pagkakapatay kay Gilbert Murray noong 1995, isang presidente ng Timber Industry Lobbying Group sa California Forestry Association sa pamamagitan ng isang mail bomb. Sa kabuuan, 16 na bomba na ikinasugat ng 23 katao at nakapatay ng 3 ang iniuugnay sa Unabomber. Bagamat malawak na nag-iiba-iba ang mga device sa paglipas ng mga taon, ang lahat maliban sa unang ilan ay naglalaman ng mga initial na FC. Sa loob ng bomba, may ilang bahagi na may nakasulat na FC na kalaunan ay sinabi ni Ted na Freedom Club. Noong 1995, nagpadala si Ted ng ilang liham kabilang ang ilan sa kanyang mga dating biktima at iba pang mga pangunahing media outlet na inilalahad ang kanyang mga layunin at hinihiling na ang kanyang 50 pages, 35,000 word essay na Industrial Society and Its Future na tinatawag ding Unabomber Manifesto ay maiprint sa orihinal na salita sa isang pangunahing pahayagan o journal. Sinabi niya na kung matugunan ang kahilingang ito, tatapusin niya ang kanyang kampanya sa pambobomba. Ang dokumento ay isang makapal na nakasulat na manifesto na nananawagan para sa isang pandaigdigang revolusyon laban sa mga epekto ng industrial technology system ng modernong lipunan. Nagkaroon ng malaking kontrobersya kung dapat ipublish ang dokumento. Nagpadalang muli ng karagdagang liham ang Unabomber na nagbabantang papatayin ang mas maraming tao. Ang Department of Justice ng Estados Unidos kasama ang direktor ng FBI na si Lois Free at Attorney General Janet Reno ay nagrekomenda ng publikasyon dahil sa pag-aalala sa kaligtasan ng publiko at sa pag-asang matukoy ng isang mambabasa ang kung sino man ang sumulat nito. Ang manifesto ay nai-publish sa The New York Times at The Washington Post noong September 19, 1995. Ang buong manuscript ay ginawa gamit ang isang typewriter. Ginamit ng Unabomber ang mga buong salita upang maipakita ang diin. Palagi niyang tinutukoy ang kanyang sarili bilang alinman sa We or FC, Freedom Club, kahit na lumilitaw na siya ay kumikilos ng nag-iisa. Ang asawa ni David na si Linda ay kinausap ang una na bigyan pansin ang manuscript na Unabomber dahil si Linda ay naghihinala na si Ted ang Unabomber. Noong una ay hindi pinapansin ni David ang hinala ng asawa. Ngunit pagkatapos ng 1 linggo na mailathala ang manifesto, ay binasang muli ni David ang manifesto na ipinadala sa kanya ni Ted noong 1970 na naglalaman ng mga salitang may pagkakatulad sa manifesto ng Unabomber.
Bago ang paglalathala ng manifesto, nagsagawa ang FBI ng maraming press conference na humihingi ng tulong sa publiko sa pagtukoy ng Unabomber. Sila ay kumbinsido na ang bomber ay mula sa lugar ng Chicago, sa kung saan nagsimula ang kanyang pambobomba. Nagtrabaho o may ilang koneksyon sa Salt Lake City. At noong 1990s ay nauugnay sa San Francisco Bay Area. Ang mga impormasyong ito, pati na rin ang mga salita sa sulat ng Unabomber sa manifesto ay inilabas. Matapos ma-publish ang manifesto, nakatanggap ang FBI ng mahigit 1,000 tawag sa isang araw sa loob ng ilang buwan bilang tugon sa alok na $1 million reward para sa impormasyong makapagtuturo ng pagkakakilanlan ng Unabomber. Mayroon ding malaking bilang ng sulat na ipinadadala sa Unabomb Task Force na di umano ay mula sa Unabomber. Mayroon ding mga galit na girlfriend ang sinasabing ang boyfriend nila ang Unabomber. Gayun din ang mga asawang galit sa kanilang asawa na nagsasabing ang asawa nila ang Unabomber. Kalaunan ay libo-libong suspect ang sinala. Habang ang FBI ay abala sa mga bagong lead, si David Kaczynski ay kumuha ng pribadong investigador na si Susan Swanson sa Chicago upang maingat na imbestigahan ang mga aktibidad ni Ted. Na mga panahong iyon, si David ay 10 taon nang hindi nakikita si Ted. Kalaunan ay kinuha ni David ang serbisyo ng abogado ng Washington DC na si Tony Bisegli upang ayusin ang ebidensya na nakuha ni Swanson at makipag-ugnayan sa FBI. Dahil sa malamang na mahirapan sila sa pagkuha ng atensyon ng FBI, kahit sigurado na si David na si Ted nga ang Unabomber, nais pa rin niya itong protektahan at alam niyang hindi papayag si Ted na makipag-ugnayan sa FBI. Taong 1996, ang dating FBI's hostage negotiator at criminal profiler na si Clinton Van Sant ay nakipag-ugnayan sa isang investigador na nagtatrabaho kay Tony Bisegli. Hiniling ni Bisegli kay Van Sant na ikumpara ang manifesto sa mga typewritten na kopya ng mga sulat kamay na liham na natanggap ni David mula sa kanyang kapatid. Sa pagsusuri sa liham, lumalabas na 60% na iisang tao lamang ang may akda ng manifesto at sulat ni Ted para kay David. Inirekomenda niya na makipag-ugnayan agad sa FBI ang kliyente ni Bisegli. Noong February 1996, nagbigay si Bisegli ng kopya ng 1971 essay na isinulat ni Ted Kaczynski sa FBI. Sa Unabomb Task Force Headquarters sa San Francisco, agad na kinilala ng Supervisory Special Agent na si Joel Moss ang pagkakatulad sa mga sulat. Natukoy sa pagsusuri na ang mga akda ng mga papeles sa essay at ang manifesto ay halos tiyak na pareho. Kaya pinagsama-sama ang mga ebidensya na naipon ng mga investigador sa pambobomba at ang buhay ni Ted, lumabas na mayroon na silang suspect sa Unabomber. Agad silang nagprepare ng search warrant. Tinayag si David Kaczynski na manatiling anonymous sa simula, ngunit siya ay mabilis na nakilala. At sa loob ng ilang araw, isang FBI agent team ang ipinadala upang interviewin si David at ang kanyang asawa kasama ang kanilang abogado sa Washington DC. Nagbigay si David ng mga liham na isinulat ng kanyang kapatid sa kanilang orihinal na mga sobre, kaya ang paggamit ng mga petsa ng postmark ay nagbigay daan sa pagpapahusay ng timeline ng mga aktibidad ni Ted Kaczynski na binuo ng task force. Inaresto ng mga agent ng FBI si Theodore Kaczynski noong April 3, 1996 sa kanyang liblib na cabin. Ang cabin ay isang Spartan hand-built 10x12-foot na kahoy, walang kuryente, telepono o tubig na nanggagaling sa gripo. Ang tanging paraan ng transportasyon ay ang pulang bike na sinasakyan niya papasok sa bayan para bumili ng mga gamit kapag maganda ang panahon. Sa loob ng mahigit 25 taon, ay namuhay siyang parang isang ermitanyo sa kabundukan. Sa paghahalughog sa kanyang cabin, natagpuan ng mga investigador ang mga sangkap sa bomba, 40,000 sulat kamay na journal kasama ang mga eksperimento sa paggawa ng bomba at mga paglalarawan ng mga krimen ng Unabomber. Mayroon din isang live bomb na handa nang ipadala sa koreyo. Natagpuan din nila ang orihinal na kopya ng manuscript ng Unabomber. Dahil sa walang tubig sa cabin ni Ted, ang loob ng cabin ay umaalingasaw ang amoy, pati na rin si Ted na mukhang hindi pa naliligo simula nung huling pagpapasabog. Si David ay nakatanggap ng katiyakan mula sa FBI na mananatili siyang anonymous
at hindi malalaman ng kanyang kapatid kung sino ang nagsuplong sa kanya. Ngunit ang kanyang pagkakakilanlan ay nag-leak sa CBS News noong unang bahagi ng April 1996. Ang kwento ng pagsuplong at ang mga update ng Unabomber ay inilabas ng CBS News bago ang pagsalakay sa cabin ni Ted. Ang FBI ay nagmamadaling tinapos ang search warrant at agad pinuntahan ang cabin ni Ted. Ang nag-leak na information ay pinaimbestigahan ngunit hindi na nalaman kung sino ang may sala. Sinubukan ng abogado ni Ted ang insanity defense para maiwasan ang death penalty. Ngunit tinanggihan ni Ted ang pakiusap na ito. Natukoy ng isang psychiatrist na hinirang ng korte na si Ted ay nakakaranas ng paranoid schizophrenia, ngunit idiniklarang kaya niyang humarap sa paglilitis. Noong January 7, 1998, sinubukan ni Ted na magbigti, ngunit ito ay mabilis na naagapan. Noong January 22, 1998, naiwasan ni Ted ang death penalty na aminin niya ang lahat na inaakusa sa kanya. Nang maglaon ay sinubukan ni Ted na bawiin ang kanyang guilty plea, ngunit tinanggihan ng judge ang kanyang kahilingan. Siya ay nahatulan ng 8 life sentence at nakulong sa Supermax Prison sa Florence, Colorado. Noong August 10, 2006, iniutos ng isang judge na ang mga personal na bagay na kinuha noong 1996 sa cabin ni Ted ay ibenta at ang lahat ng mapagbebentahan ay ipamamahagi sa kanyang mga naging biktima. Umabot ng 17 years para mahuli si Ted. Kung hindi pa niya pinilit ang mga investigador na ipublish ang kanyang manifesto, ay hindi siya mahuhuli. Pinuri ng isang professor sa University of Wisconsin ang mahusay na grammar at punctuation ng Unabomber. Sa level ng kanyang IQ na 167 ay maihahalin tulad siya kay Albert Einstein. Hindi man nakamit ni Ted ang mga nais niyang ipaglaban, may positibo pa ding nangyari na siya ay makulong dahil bumalik na siya sa sibilisasyon. Araw-araw na siyang nagsha-shower at nasisiyahan sa masarap na lutuin sa bilangguan. Bukod doon, tila hindi nagbago ang kanyang buhay ermitanyo. Nagbabasa pa rin siya ng mga libro at mas malaki ang kanyang selda kaysa sa kubo niya kung saan siya nanirahan ng higit sa 25 years. Siya'y masasabing laging malumanay at magalang kausap. Sa unang bahagi ng kanyang pagkakakulong, nakahanap ng kaibigan si Ted sa katauhan ni Ramsey Youssef at Timothy McVeigh, ang mga salarin ng 1993 World Trade Center bombing at ang 1995 bombing sa Oklahoma City. Kalimitang tinatalakay ng trio ang relihiyon at politika at nabuo ang isang pagkakaibigan na tumagal hanggang sa pagbitay kay McVeigh noong 2001. Noong 2012, tumugon si Kaczynski sa directory inquiry ng Harvard Alumni Association para sa 50th reunion ng klase noong 1962. Inilista niya ang kanyang trabaho bilang bilanggo at ang kanyang walong habang buhay na sentensya bilang mga parangal. Kinuha ng gobyerno ng US ang cabin ni Ted na kanilang inilagay sa Newseum sa Washington DC hanggang sa huling bahagi ng 2019 bago ito ilipat sa isang kalapit na museo ng FBI. Noong December 14, 2021, inilipat ang 79 years old na si Ted mula sa kulungan ng Supermax sa Florence, Colorado patungo sa Federal Medical Center, Butler, North Carolina para sa mga kadahilan ng pangkalusugan. Nabalita pa na siya ay namatay noong December 2022 ngunit ito ay mabilis na pinabulaanan. Ang reward money ay natanggap ni David. Pagkatapos bawasin ang kanyang mga nagastos ay ipinamahagi niya sa naging biktima ng kanyang kapatid. Sinubukan niya magpadala ng sulat kay Ted sa loob ng bilangguan ngunit bigo siyang makatanggap ng sagot.